Eh, mali mo susubulan. Ito makakita. Alis ka muna dyan, Shide. Eh, usap ka pa. Pero puto mo. Nagadulan na eh, madam. Ha? Bakit yung ulo nito, honey? Okay, ito pa. Papa ni Hadi sa akin eh, yung kulay na. Sabi niya sa akin yung kulay yan puntas na ano dito sa ano ko. Ano pinasakit ito? Okay. Ano naman yun? Wala naman ako gumagawa. Sa mga kilala si Rose Maria Leonardo, sa Hawkham sa Yankee. Nakababalik talaga ako sa nakaraan. Nakarating ako sa Hawkham sa Yankee sa panunan sa Twisted lumang spine. digmaan. Sa pamamagitan ng hawak ko. Twisted Wala spine. naniniwala sa inyo. Ato, ito ka. Ha? Ato. Sorry, twisted spine. Ano ito? Nagkas din eh. Di ba? Nagkas ako man siguro yun na. Nagkas pa eh. Tapos di maging baba na nagkas pa. Hoy! Sumula Makay- sakit. Again, inflame na pa ako yun. Ha? Again, inflame na pa ako. Dapat ma-arrange. Atin yun, kapit Wala ka. Kapit ako yun. Hindi Nagulit magtatagal ang na. nararamdaman mong saya. Ano po ito? Kailangan na Joanna, ito na ang chance. Ato, wala ka. Handa ka. Sige, relax mo lang. Mabuhay yung tatawang sa akin. Wala na. Ipagpulasak pa ilang. Paano? Okay. Sabi yun. Sinabi ko na kita mahal. Bago ko umalis, gusto ko malaman ang nararamdaman mo para sa akin. Siya yung nanay ni Pyra. Pyra, sabi ni Sir Brad, meron talaga yung paalam na anak ko na si Pyra. Ang gagawa ng paraan para tulungan mo si Pyra. No, twisted ko na basta. Dalawa. Mang na may sublime, bastito. Bastito. Alam naman na lahat at at businessman ka. Siguradong marami akong bagay na matututunan sa'yo. Alam mo, kung mas lalo mo Kinakain ko yan. mas magiging smooth ang lahat. Parang wala naman akong ibang magagawa pa. Lagay mo dito. Actually, marami. Side. Pwede pa rin magkaroon ng dinner Side. kasama si Mga to yan. No? Share ko na selling fashion. Kaya medyo basta. Desal ko lang pala sa fashion. Basta. Ngayon nakikita ko na kung bakit naging napaka-successful mo talaga. Sinasabi sa akin, Sige, ma'am. magiging malaking gathering yun. Ano ang pangalan ng anak mo? Ibabang taulong. Hindi ba hindi ka nakagdala sa school na Relax mo nagtaro? lang. 1, 2, 3. Wala kang sa anak ni Sir. Sige ito. Diba eh? Ah! Hindi naman pwede ka magpakasal. Narinig mo ba lang? Ha? Narinig mo yan? Ha? Next time, invite ko kayo sa akin. Naalala ko yung pasta na gawa ni Mother na nakaraan. Sobrang sarap talaga. Iwan ko dun sa palas. Okay, relax. 1, 2, 3. Oh, na yan. Gusto Isa. mo matikman ulit? Isa ka. Sungay mo. Tagayin ni tayo. Hindi, baliktad. Ah? Ihaya. Basta sa ako ka rin. Pasok! Basta twisted spine mo ka, amin. Paano? Tutulungan na amin ako kumain. Uy, Danny. Huwag ka na sumusos. Tugang. Ako. Pamother-mother ka pa. Kasi tayo talaga. Ay, buko na na dyan. May sublime? Wala na sa'yo pa rin to. Walang ata. Hindi ko rin alam. Ewan ko nga kung bakit nandyan pa yun. Pero tingnan mo siya. Oh. Kahit bata ka pa nung Tubig. lahat ka na talaga. Lagi akong nagtataka kung bakit hindi ka man lang humingi ng pinagsasabi ng mabuti. Pero Malamig yan. alam ko lang hindi mo naman pala choice yun.
Kunti lang karot. Yung pog si Tani, huwag mo na. Siya. Bitiwan mo to, tadhana ko. Huwag mo nang alamin. Lock mo. Yung isa man. White. Prince, naalala ko. Lock mo lang. Kailangan mo lumayo lang sa akin. Huwag mo akong lalapitan kahit kailan. Kasi wag na wag talaga. Huwag na wag mo pa pangalapin ang buhat ako, okay? Sige ko. Atak si tata. Hindi mo rin ako maalala. Oh, Labas na. Kain na nga lang. Sige na. Bilis labas na. Basta bilis. Lock mo. Nakakaiyak talaga. Ay, naku. Hindi ko tanggal na. Sabihin ko sa'yo kung hindi mo ikikihan. Natanggal. Lock mo lang. Up next, while you're sleeping. Una. Nagagawin na tiktik ka. Susunod na programa ay rated PG. Patnubay at atak si tata. ay kailangan sa mga batang manonood. Ayan, ang ganda mo. Hindi, no. Ang pangit pala. Pangkarong siguro eh. Isang linggo na lang siguro ang itatagal ng Tatagamit ka kasi na pintas natin na gamitan. Ha? Yung sumakit si... Sir Darwin, Pwede pa game. pagsabayin yung autopsy at organ. Lati approach mo. Alam niyo ba, yung brain dead patient ni Prosecutor John, yung autopsy at organ transplant, pangarap pagsabayin nila. Ang ahas. Bihira na kaya may kasagutan. Pero ang rare case na to, katulad din po ng kaso natin ngayon. Yung mga biktima ron sa bandang ulo at hindi sa lower body. Amin na klase na sakit Yung natin. biktima Kaya ron na. matanda na si siya. Para malaman Ate pero natin buo. whether Sakit head din. and neck area Yun. at Yung may hindi kapit yung pa natin bawah kung ng karod. Ato, kaya na. Ano daw niyang katotohanan? Ano na kaya yung schedule? Bakit gano'n na siya Kaya na ito kay G. Cancel. Sa kanya yan. Kaya na pa yun ng tarwarte ka. Si Batuti Kibsi. Yan si Prosecutor Jun, nabubuhay parang wala. Dati naggamit natin ng si Batuti Dinner na siguro. Hindi na, wala na sagitan na. Parang sumusukan na siya. Prosa mo na dyan. Ha? Prosa man. Ijay. Kinakata. Hello? Dad? Awalan mo. Hindi, isubli na. Isip na bibig ko. Ayos son. Lagi na lang tuloy ako nagdurusa dahil sa... May tatawon. Ito eh. Ang gamit sa takto. Bakit ko ba sinabi yan eh? Ah. Hindi ko naman alam kung Aram. ano gawin. Ayos lang kung nanalo ko sa lagawin. Stop mo. Wala kasi ako sa Ano mang tap? pag-usap. Mangtad kalatan.